Magandang buhay po sa inyo lahat mga ka-agri. Nandito tayo kay Cambi Integrated Farm. So alamin natin kung ano yung mga problem na encountered nila na dito sa kanilang farm at kung ano yung mga best practice. Sige sir, ano ba yung practice po ninyo dito sa inyong farm? Ano yung mga number one pong problema na na-encounter nyo po dito sa farm nyo po? Number one sa yung mga damo. Aha. Hirap puksain. Mahirap puksain. So, Sir Mark, ano ba yung natin? Mga problema sa damo? Kung ano ba yung pagkakakilanlan natin dyan? Yung mga damo kasi, katulad sa area ito, ang pinaka, dito sa ganitong klaseng lupa, makuha naman yung lupa mataba yung lupa. Pag ganitong klaseng mataba ang lupa, ang madalas na tumutubo, yung mga ganitong kagaya ng paragis. Oo, tama. Sige. May mga paragis siya, tapos may mga konting lubid-lubid, tapos mayroon din naman mga broadleaves. So kapag ganun, ito nagiging problema siya sa vegetable farm, lalo na sa ganitong talong kasi ang nangyayari diyan, tinitirahan siya ng mga peste. Sir, ano nga yun na kita mo pong peste dito sa mga damo na naninirahan? Yung mga stem borer. Fruit fly. Sa fruit fly. Okay. Tapos yung lalo na yung yung eggplant borer. Okay. So doon siya nagiging naninirahan. So pag nagbunga na, nagbulaklak na yung yung talong at nagbunga, saka na siya lilipat doon. Mga ka-agri. So kung makikita nyo na nakita natin kung paano nakakapuksa talaga o kaya malaking problema sa talong yung mga damo. So ngayon, meron kasing demo kaming ginawa na alam namin na makakatulong sa mga farmer kung paano natin pupuksain yung damo. Alam natin na kapag nag-hire tayo ng laborer, magkano ba ang gastos natin sa laborer? 350 isang araw. 350 isang araw, papakainin mo ba? Ilang labor? Apat ang kinukuha ko rito. Apat. Sa ilang po 'yun? Baka sa ilang square meter po. Sa ilang square meter po yung kalalakihan po. Ilang gastos mo kung nagpapadamas ka? Malaki minsan, mga 3 araw bago matapos 'yung lahat. Ditong area lang na 'to. Ilang magkano po 'yun lahat, sir? Ilang square meter po? Mga kalahating hektarya 'yon. Okay. Mga ka-agri, sa kalahating hektarya, 4 ang laborer. So, 350 times 4. Magkano yun, sir? 1/4. 1/4. Laking pagkain pa nun. 1/4. May na kasi ako sa English eh. 1/4 mga ka-agri. So, kakayanin ba yan, sir, sa Kakayanin ba yan sa isang araw? Yung hindi. 4 na araw. Oh, 4 na araw. 1/4 times 4. Magkano, sir? Yung 4,000. Okay, basta 1/4 times 4. Ganun yun, ka-agree. So, magasto. So, alamin natin yung demo na ipapakita namin sa inyo kung paano tayo makakatipid sa weeding. So, mga ka-agree, nandito tayo ngayon sa demo na kung saan inisprayan yung itong mga damo, inisprayan versus doon sa wala. Kaya kung makikita nyo mga ka-agri, si sir, ang edad nito after maka-spray is 1 week. 1 week pa lang po ito. So after 3 days, ano sir ang ginawa nyo after 3 days? Dinamitan ko ng power tiller para may daanan yung tubig. Okay. So nag-power tiller kayo para may daanan yung tubig. So kung makikita ninyo, ayan, malinis na malinis po yung area. So, ano ba yung ginamit nyo, sir, na produkto, sir? Bakit naging maganda yung, naging malinis yung inyong Ito yung, Simacor sa crafty. Okay. Simacor. Sir, sa isang sprayer, magkano pong, kaya ilang scoop po dyan sa takadan? 50 ml man lang yung okay. Isang load. So yun mga ka-agri, 50 ml Okay, isang sprayer na. So magkano po itong ano, sir? Magkano ba, sir, ang isang ano nito? Ang presyo ng Simacor. Ng Simacor. Nagdidepende kasi yan, sir, sa ano, sa lugar. Okay, sige, nagdidepende sa lugar. So usually mga magkano po ang presyo niyan? Mga 1,000. Okay, 1,000. So sa 1,000, ilan na po ang hektarya ang magagamitan niyan? Ang isang bote niyan, magagamit na niyan almost 1 hectare. Okay, 1 hectare. So yun mga ka-agri, narinig nyo, 1,000 lang, 1 hectare, Simacor. So, tignan nyo sa description link below, nandyan po kung paano, kung saan kayo kukontak para maka-order kayo nito, itong Simacor. Ano po? Ayan, kung makikita niyo yung damo, ayan, sir, pwede, sir, ipakita nyo yung damo. Ayan. Explain mo. Talbos. Ito, yung mangyayari dito, yung epekto ng Simacor. Ito, ilang days na po to, sir? 1 week. 1 week. So, 1 week. So, nagkakaroon na siya ng necrosis. So, namamatay na yung yung mga tissue niya, yung mga leaf tissue niya, nagkakaroon na ng ethylation o pagdidilaw. So, sign yan na namamatay na yung damo. Tsaka ito, nabubulok na yung ano niya, yung sheath. So ito, pag ganito, hindi na to makakapamuksa sa ano, sa gulayan, lalo dito sa talong. So, agree ba kayo dito, sir, sa sinabi ni Sir Mark? Agree. Agree. So, I agree tayo diyan. So, napakagandang technology to, pamuksa sa damo. So, kung inyo nagustuhan ito, mga ka-agree, ang aming video sa ngayon, like nyo naman dyan at saka i-subscribe nyo naman yung aming channel. Ano? Kasi marami pa kaming video na ituturo sa inyo para mapadali at saka mapaganda yung ating farming, lalong-lalo na sa talong. Sir, sa talong lang ba to? Hindi, itong Simacor nating ano, ginagamit na pangdamo, ginagamit to sa mga gulayan. Hindi, okay, halimbawa, talong, sitaw, kamatis, pechay, tsaka iba pang klaseng gulay. Ang palaya, pwede na? Kasi hindi ito, okay, ano, wala tong side effects sa gulay natin. Hindi siya maninilaw, hindi siya mamamatay. So, malaking benepisyo para sa ating mga nagtatanim. Ayan. So, malaking tulong ito para makadagdag sa ating ani. Okay, mga ka-agri. So, yun lamang po. Abangan nyo yung aming susunod na video para sa ibang crops naman. So, ngayon natutunan nyo kung paano mapuksa ang damo sa talong. Peace out!